What's up mga kalapatids? Magandang hapon para sa ating lahat. So for today's video nga mga kalapatids, no, may kukunin na naman ulit tayong Taiwan bird mga kalapatids dahil tumawag na nga yung driver mga kalapatids na nandun na sa parkingan mga kalapatids, yung Taiwan bird na bagong padating natin mga kalapatids, no. So syempre bago yan, singsingan muna natin to mga kalapatids, no, baka singsingan pa ng iba. So yan mga kalapatids, no, yung nag-iisang inakay natin dito mga kalapatids. So, singsingan na natin siya. So, tara mga kalapatids, no? So, yan mga kalapatids, no, nasingsingan na nga natin tong inakay natin mga kalapatids, no. Siningsingan natin siya ng dalawa mga kalapatids na club mga kalapatids, no. Yan, no. So, itong sobra natin noon mga kalapatids na BRPA. So, sinuksok na natin dyan mga kalapatids, no. Then, ito yung pang summer namin ng 2022 mga kalapatids. Ayan. So, ispral mga kalapatids, no. Sinuksok na lang natin to para hindi sayang mga kalapatids, no. Dagdag pogi points na rin sa inakay pag lumaki siya mga kalapatids, no. Ayan. So, sana magbigay ng swerte mga kalapatids tong inakay na to, tong nag-iisang ibon ni Joel Garcia mga kalapatids ng BFRC player. So, tignan natin mga kalapatids kung kakana ba to. So, sana magbigay mga kalapatids ng magandang karangalan sa pangalan natin mga kalapatids, no. So, okay na mga kalapatids, no. Ibalik na natin to. Baka ibalik pa ng iba. So, ayan mga kalapatids, no, naibalik na nga natin yung inakay. So, nandito nga tayo sa stock loop mga kalapatids, no. Balik tayo sa topic natin na may kukunin nga tayo mga kalapatids na Taiwan bird mga kalapatids, no, CTRPA 2021. So, napakaganda mga kalapatids at napakaraming stamp yun. So, nanggaling yun mga kalapatids sa tropa natin mga kalapatids na malakas na nila lang. So, okay na mga kalapatids, no, punta na tayo dun. Baka puntahan pa ng iba. Bye!
So yan mga kalapatids, no, nandito na nga tayo sa parkingan mga kalapatids, kung saan hawak na natin yung kukunin nating Taiwan bird mga kalapatids, no. Ayan, no, on hand na natin siya mga kalapatids, no. So yan, box natin to sa bahay mga kalapatids, no. So napakaganda pa ng kargahan mga kalapatids, no. Yan yung grape juice baka naman. So yan mga kalapatids, yung Taiwan natin. So possible cock daw to mga kalapatids, sabi ng nagkuhanan natin na tropa natin mga kalapatids na malakas na nilalang. So yan, box natin to mamaya mga kalapatids, no, sa bahay. So napakaswerte naman mga kalapatids na makakakuha nitong Taiwan na to. So napakabigat mga kalapatids, no, tong laman niya. So isang ibon lang to mga kalapatids, no, tsak na malusog na naman tong Taiwan mga kalapatids na dumating sa atin. So marami ring stamp to mga kalapatids, no. So hindi naman tayo kumukuha mga kalapatids ng kunti lang ang stamp. So okay na mga kalapatids, no. Balikan ko na lang kayo pag nasa bahay na tayo mga kalapatids para doon na natin i-unbox. Bye! A few moments later. So yan mga kalapatids, no, kararating lang natin dito sa bahay. So yan, box na natin to mga kalapatids. Baka yan box pa ng iba kasi hindi pa nga tayo nakapatukan ng mga ibon natin mga kalapatids, no. So kasahan na natin i-unbox mga kalapatids tong ibon mga kalapatids, tong Taiwan bird mga kalapatids na bagong dating sa atin dito sa Journal TV Loop mga kalapatids, no. So tara. So yan mga kalapatids, no, bubuksan na nga natin tong bagong Taiwan natin mga kalapatids, no. So titignan natin kung ano yung magaganda mga kalapatids, na titignan natin mabuti mga kalapatids tong mga stamp niya. So yan mga kalapatids, no. So ito na naman yung panibagong ibon natin mga kalapatids dito sa Journal TV Loop mga kalapatids, no. So yan. Ayun mga kalapatids, no, checker siya. So great. Ayan, no. Yan mga kalapatids, no, napakaganda mga kalapatids na ibon na yan, no. Sa Taiwan mga kalapatids, no. Ayan. So napakaganda ng katawan niya mga kalapatids, no. Ayan yung mga stamp niya. Ayan. So napakarami niyang stamp mga kalapatids, no. So medyo madilim nga lang mga kalapatids dahil late na nga tayong dumating dito sa loop mga kalapatids, no. May pinuntahan pa kasi tayo kanina. So ayan yung ibon mga kalapatids. So napakaangas na Taiwan mga kalapatids. Ayan. Yan mga kalapatids, so ito yung mga stamp niya mga kalapatids, no. So check natin to ulit bukas mga kalapatids dahil nga madilim na, so hindi na natin ganong mapansin mga kalapatids, no. So basta maganda yan mga kalapatids. Ayan yung mga stamp niya. So may mga sulat-sulat pa mga kalapatids, no, like 2, 3, 4 ganyan mga kalapatids. Andyan, no, nakatatak sa stamp niya mga kalapatids, no, sa pakpak niya. Ayan, napakaangas mga kalapatids na Taiwan bird. So lagay na nga natin dito mga kalapatids dito sa ating loop mga kalapatids, no, para makita natin. So kak ito mga kalapatids, sabi ng nagkuhanan natin na tropa natin mga kalapatids, no. Ayan. So napakaganda mga kalapatids, no. Kaliligo lang yan mga kalapatids kahapon. So ang singsing niyan mga kalapatids ay CTRPA mga kalapatids. Yun yung singsing niya. So ayan mga kalapatids, oh. So saka na lang natin papakita mga kalapatids yung singsing niya. So malilate na kasi tayo mga kalapatids, no, hindi pa tayo nakapagpatuka. So okay na mga kalapatids, no. Dito ko natatapusin tong video natin mga kalapatids. Maraming salamat sa inyo. Happy flying!